Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ukot. Walang eksaktong taon. Isla ng Sibuyan. Hindi lang biringan ang syudad na punong-puno ng hiwaga. Ayon sa mga ninuno ni Ukot, na dito rin sa atin, matatagpuan ang nawawalang bayan ng Ophir. Isang sinuunang bayan na sagana sa ginto, pilak, martil, at iba't iba pang yamang nagmula sa kalikasan. Sinasabi na ang bayan ng Ophir ay umiiral na noong panahong wala pa ang Mesiyas. Ngunit sa paglipas ng milenyo, unti-unti itong nawala sa kasaysayan. At hanggang sa pangkasalukuyang panahon, hindi na ito natagpuan. Marami ang nabuong haka-haka, mga istoryang mula sa mga nabigong mananaliksik at kung ano-ano pang agam-agam ukol dito. Subalit lahat ng istoryang yon ay walang patunay dahil ni minsan wala pa namang taong nakatuklas at buhay na nakabalik. Magmula noon, ang kwento tungkol sa bayan ng Ophir ay nanatiling misteryo sa marami. Pero maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyo na natagpuan ng pamilya ni Ukot ang bayang ito? Nagsimula ang kanyang istorya noong tumungtong siya sa edad na 17. Siya ang panganay na anak, kaya siya na rin ang naging katiwala ng kanyang ama. Kanang kamay kumbaga. Maganda noon ang buhay nila, simple at tahimik. Araw-araw ding masaya sa kabila ng napakaraming trabaho. Subalit paunti-unti, bigla na lamang itong nagbago. At tuluyan ding nag-iba ang kanilang sitwasyon magmula noong bumalik sa kanila ang lolo niya. Mula pagkabata hindi niya ito nakita. Kaya naman nung bigla itong umuwi, nagmukha itong estranghero sa kanya. Huli na rin niyang nalaman na ang taong yun pala ay purong kadugo nila. Base sa istorya ng kanyang ama, maraming rason kung bakit hindi niya ito nakita. Una, isa itong antingero. At ang ikalawa, ermitanyo itong matagal na panahon ng sinasaliksik ang mundo. Dahil sa ganun itong hilig, kung kaya't tinalikuran nito ang sarili nitong pamilya. Dagdag pa nito na, halos lahat ng mga kapatid niya galit dito, pero siya bilang anak, sinubukan niya itong unawain. Wala mang ideya kung ano ang ginagawa ng tatay niya. Paunti-unti na unawaan na niya na yon ang tadhanang nakalaan para sa kanyang ama. Kaya naman imbis na magalit, sinuportahan niya ito sa lahat ng ginagawa nito sa buhay. Napatid lang din ang suporta niya noong mga panahong nagkaroon na siya ng sariling pamilya. At magmula noon, di na rin niya ito nakita. Inakala nga noon ng ama ni Ukot na patay na ito. Kaya naman nung bumalik yun sa kanila, abot langit ang pasasalamat nito sa Panginoon. Sa kabila kasi ng kanilang mga pinagdaanan, mas nanaig pa rin ang pagmamahal higit sa ano paman. Nga pala, bago natin ituloy ang kwento, nais ko lang ipakilala sa inyo ang lolong yon ni Ukot. Hindi kasi ito pwedeng walang pangalan, alinsunod na rin sa hiningi niyang pabor. Maximiliano ang pangalan nito. Nagmula ito sa angka ng mga Sebestre, lahi ng mga matatapang at higit sa lahat, pamilya ng mga personang may malalim na kaalaman pagdating sa lihim na karunungan, lalong-lalo na sa mga nawawalang kasaysayan ng mundo. Alam kong marami ang tututol nito, pero wala kaming magagawa sapagkat ito ang pagkakakilanlan ng pamilya ni Ukot. Nasa sa inyo na lang kung maniniwala kayo o gagawin niyong katawa-tawa ang kanyang kwento. Pagdating ni Lolo Maximiliano sa kanila, hindi naging maganda ang lagay nito. May malubhang karamdaman ng matanda at panahon na lang ang makapagsasabi kung kailan ito mawawala. Bagaman matagal na itong nanirahan sa mga kabundukan, aminado sila na kahit papaano malusog pa rin naman ito. Ayon din kay Lolo Maximiliano,
na kung gaano katagal ang kanyang pagkawala, ganon din katagal ang kanyang naging paglalakbay sa iba't ibang panig ng bansa. Lahat ng mahuhusay at dalubhasang antingero ay nakilala na niya, lalo na yung mga individual na piniling manirahan sa mundo ng mga engkanto. Aminado rin ito na nakasakay na sa gintong galyon at nakarating na sa nawawalang bayan ng Ophir. Taliwas sa pagkakaalam ng marami, ang bayan ng Ophir ay hindi abandonadong bayan. Siksik ito sa kultura at kahit sa pangkasalukuyan, nananatili pa rin doong nakatira ang mga natatanging tribo na nawala sa kasaysayan. Malayo man ang pagitan nila sa ating mundo, patuloy sila roong namumuhay alinsunod sa kanilang paniniwala at naiwang kultura ng kanilang mga ninuno. Dagdag pa ni Lolo Maximiliano na sa lugar na yon, wala ka halos makikitang normal na bato. Lahat ng bagay sa paligid ay literal na pinagkakaugatan ng ginto. Malawak din ang bayan kung saan sa mga hangganan nito naroon ang mga talon na walang humpay na nagbibigay ng tubig sa lupa. Sagana ito sa lahat ng yamang dagat na tanging sa mga malalalim na parte lamang ng karagatan makikita. Tuwing lumalabas ang haring araw, ang mga perlas at mga diamanteng bumubuo sa talon ay naglalabas ng isang napakagandang liwanag. Liwanag na nagbibigay daan upang mabuo ang magagandang bahaghari na tanging dito mo lamang masisilayan. Lumari ng disenyo ng bawat tahanan, ngunit sa loob nito, wala ka nang hahanaping gamit. Lahat naroon na, kaya naman ang mga tao roon ay nabubuhay ng maayos at masaya. Matindi rin ang disiplina ng bawat isa at tunay na nagkakaisa ang bawat kaanib ng tribo. Walang puwang ang anumang argumento at pag-aaway dahil ang bawat tao roon ay merong pangunawa at alalahanin sa bawat isa. Malimit lang din ang mga tagalabas na nakakarating sa bayan ng Ophir, kaya naman wala ka halos maririnig na kwento ukol dito. Tikom din ang bibig ng mga taong nakakaalam, alinsunod sa kagustuhan ng datu ng bayan. Pagtatapat pa ng lolo niya, na sa kalagitnaan ng taon, nagpapakita ang lagusan patungo sa Ophir. Limitado ang mga matang nakakasilay dito, kaya kahit matagpuan mo ang kinaroroonan nito, hinding-hindi ka makakapasok ng walang pahintulot mula sa mga taong nasa loob. Para itong isang malaking pintuan na ang tanging paraan para mabuksan ay manggaling sa loob ng sambahayan. Sa pamamagitan nito, nananatiling ligtas at sikreto ang tribo na matagal na panahon nang tumalikod sa mundo ng mga tao. Nang marinig naman nila Ukot ang kwento, kahit ang kanyang ama hindi makapaniwala. Alam nila na malaking revelasyon ang kanilang narinig, ngunit hindi pa rin sila kumbinsido na nasabi na nito ang lahat. Dala ng kuryosidad ni Ukot, buong pagtataka niyang tinanong ang lolo niya ukol sa mga katanungang patuloy na namumutawi sa isip niya. Lolo Maximiliano, sa tagal ba ng pananatili nila roon, ni minsan ho ba, naisipan nilang tumulong sa mga tao dito sa atin? Kasi sabi mo, malaki ang pagitan natin sa kanila eh. Kaya nagtataka lang ho ako kung nakakapagpaabot pa po sila ng tulong nila rito. Marami silang naitutulong, Apo. Hindi lang natin alam sapagkat ang tunay na pagtulong ay inililihim. Kung nanlilimos ka sa iyong kapwa, gawin mo itong lihim sa iyong mga kapatid at kaibigan sapagkat ang paglilimos ay hindi para makakuha ng simpatsya mula sa karamihan, bagkus ay para magantihan ka ng iyong amang nasa langit. Dagdag pa nito na, isa sa mga naitutulong ng mga mandirigma ng Ophir ay ang paghuhuli nito ng mga mapamiminsalang nilalang dito sa ating mundo. Kabilang sa mga nilalang na yan ay ang mga aswang, mangkukulam at mga mambabarang na araw at gabing sumusumpa sa mga tao. Nabanggit din ito na sa dulong parte ng bayan naroon ang isang kulungang itinatago sa lahat.
Tahanan ito ng masasamang tao na nakuha nito sa mundo. Walang kapasidad ang mga mandirigma ng Ophir na paslangin ng mga ito sapagkat labag ito sa kanilang paniniwala. Kaya naman ang ginagawa nila, habang buhay nilang pinagtatrabaho ang mga nilalang para mapunan ang kakulangan sa komunidad. Hanggang kamatayan ng parusang yon, at kahit kailan hindi ito magkakaroon ng anumang parol o pabor. Gaano man pagsumikapan ng mga nilalang na magbagong buhay, mananatiling nakaukit sa buhay na bato ang kanilang mga kasalanan. Matapos naman itong mailahad ni Lolo Maximiliano, hindi na ito nagdalawang isip pa na magpahayag ng intensyon nito. Sa mga susunod na araw, magbubukas ang lagusan ng Ophir. Isa kong bisitang pandangal sa gaganaping selebrasyon sa pagluluwalhati ng kanilang mga ninuno. Pinahintulutan ako ng dato na magdala ng 2 kadugo at kayong napili ko. Ikaw ako't at ang ama mo ang sasama sa akin patungo roon. May hinahong wika ng matanda. Pagkarinig nila sa sinabi nito, halos hindi sila makapaniwala. Nakakagulat man ang ganoong balita, pinanatili nila ang pagiging kalmado upang hindi sila makagawa ng kahit na ano. Naging tahimik din sila sa kanyang mga kapatid at ina upang hindi ito maguluhan sa mga gagawin nila. Pagtatapat pa ng lolo niya na huwag silang mabahalang iwan ng kanilang pamilya sa kadahilanang may uutusan itong mga nilalang na magbabantay sa mga ito. Isang buong buwan silang mawawala, kaya hanggat naroon pa sila, kailangan na nilang ihanda ang kanilang mga sarili. Obligado rin silang matuto ng lihim na karunungan upang pagdating nila roon, hindi sila maguluhan ni matakot sa mga bagay na kanilang masisilayan. At para magawa naman ito, kailangan nila itong turuan. Ayon sa matanda, na mas mainam na hindi sila magkasabay, gawa ng bawat isa sa kanila, paiba-iba ang abilidad na ibibigay niya. Dagdag pa nito na, pakatutukan nila ito ng maigi dahil sa oras na wala silang matutunan, hindi nila ito isasama. At bilang anak ng tatay niya, siya ang napili nitong unang turuan. Pagsapit ng gabi nung araw na sila'y nag-usap, dinala si Ukot ng lolo niya sa isang magubat na parte ng baryo. Wala ka raw makikitang kahit isang bahay na nakatayo, kaya ang liwanag ng langit ang nagbibigay sa kanila ng kakarampot na bisyon sa paligid. Nakakabahala man na pumunta ng ganoong oras sa lugar, na natili ang kanyang pagtitiwala sa matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, nakita niya itong lumuhod sa lupa habang taimtim na bumubulong ng mga dasal sa bato. Kamangha-mangha ang ginagawa nito, kaya naman hindi niya inalis doon ang kanyang paningin. Maya-maya pa, muli nitong ibinaba ang bato, kung saan hindi pa man yun nakakalapat sa lupa, bigla itong gumulong papalayo. Nakakamangha para sa kanya na masilayan ang ganoong pangyayari, gawa ng kung titingnan ng maigi, patag naman ang lupa. Napaka-imposible na gumulong ito, lalo pat ang kinaroroonan nila ay hindi naman masasabing matarik. Hindi naglaon, nakarinig siya ng malalakas na kaluskos mula sa talahib. Sa estado nun, animoy papalapit ito sa kinaroroonan nila. Segundo lang ang ginugol ng ganoong tunog bago niya masilayan ng isang kabayo na merong gininto ang mga mata. May 2 rin itong sungay sa noo, tapos napakahaba ng mga buhok nito. Pagsilay naman doon ng matanda, dali-dali ito sa kanyang lumapit. Meron itong ibinigay na tuyong tangkay, kasabay ng pagbulong nito sa kanya ng, Maniwala ka sa bagay na yan. Damhin mo ang kanyang kakayahan at sa ganoong paraan, matatalo mo ang iyong kalaban. Magmadali ka, apo, sapagkat ang nilalang na yan ay walang patawad sa mga mahihina. Gayunpaman, hindi mo siya kalaban.
Sa oras na mapagtagumpayan mo ang pagsubok na ibinigay ko sa iyo, siya ay magiging tagasunod mo at makakatulong sa iyo anumang oras at panahon. Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali siya nitong nilayuan. Nang medyo makadistansya na ito sa kanya, agad naman niyang napansin ang panlilisik ng mga mata ng nilalang habang nakatitig. Galit na galit ito at kahit hindi pa man yun sumusugod, alam niya na hindi magiging maganda ang lagay niya. Ilang segundo pa ang lumipas. Humalinghing ang kabayo kasabay ng pagpadyak nito sa lupa na sinabayan naman ng pagyanig ng buong paligid. Napakalakas ng puwersa nito, dahilan para pansamantala siyang masindak at mawala sa kanyang wisyo. Ngunit pagsilay niya napapasugod na yun sa kanya, dali-dali siyang umilag. Wala mang ideya kung ano ang gagawin, sinubukan niyang iwasan ng nilalang. Paulit-ulit na rin niyang tiningnan ang hawak niyang tangkay sa paniniwalang meron siya raong makikitang senyales. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito naging madali. Kahit anong pagramdam niya na gawin dito, nanatili itong imposible para sa kanya. At habang tumatagal ang pakikipagbuno niya sa nilalang, unti-unti niyang napapansin ang paglagay niya sa alanganing sitwasyon. Alam ni Okot na kung tumagal pa ito, ay mapapahamak na siya, kaya naman dala ng desperasyon, hindi niya sinunod ang nais ng matanda. Bagay na naging daan upang magtamo siya ng matitinding pinsala. Nung tinangka niya kasing sugurin ang nilalang para ito ay patumbahin at saktan, di siya nito pinakitaan ng awa. 2 sipa lang ang kanyang inabot bago magkandadurog-durog ang kanyang mga tadyang. Pagbagsak niya sa lupa, paulit-ulit na siyang naghahabol ng hininga, buhat sa pagkawasak ng kanyang mga baga. Gulong-gulo man ang isipan, hindi niya maipagkakaila na sa mga sandaling yon, inakala niyang mamamatay na siya. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari, merong naganap na isang milagro. Mula sa bingit ng kamatayan, naramdaman ni Okot ang pag-init ng tangkay na kanyang hawak. At paunti-unti, may nakita siyang mga baging na umaahon mula sa ilalim ng lupa. Nilamon ito ng buo ang nilalang hanggang sa hindi na ito makakilos. Kalaunan, nang mapagtanto nitong wala na yung paraan para makatakas, tumigil na ito sa pagpupumiglas, hudyat ng tuluyan nitong pag-amin ng pagkatalo. Pagsilay naman dito ni Tandang Maximiliano, dali-dali itong lumapit sa kanya, kasabay ng pagpainom nito ng isang espesyal na likido. Ang likidong yon ay mabilis na pinaghilom ang kanyang mga pinsala hanggang sa bumalik na sa normal ang kanyang mga nararamdaman. Pagkatapos siyang pagalingin ng matanda, sa pamamagitan ng pag-utos nito sa tangkay, nagkusang rumupok ang mga baging hanggang sa makatakas na ang nilalang na ikinulong nito. Hindi nagtagal, lumapit ito sa kanya kasabay ng dahan-dahang pagluhod ng 2 nitong paa. Pagsilay naman dito ni Okot, agad naman siyang napatingin sa lolo niya habang bakas sa kanyang muka ang hindi maipagkakailang tuwa. Huwag ka munang magsaya, apo, sapagkat hindi pa tapos ang pagsasanay mo. Panimula pa lang ito, kaya maghanda ka na sa mga susunod na paparating. Pagkasambit naman ito ng matanda, laking gulat na lamang niya nang may makita siyang biglang lumundag sa talahiban. Taliwas sa kabayong una niyang nasilayan, agad niyang napansin ang nanlilisik at mapupula nitong mga mata. Mabilis ding binalot ng nakakasukang amoy ang paligid, kaya naman napilitan siyang umatras para makakuha ng sariwang hangin. Yun nga lang, kahit anong gawin niya, tila bang ang amoy na yon ay nakakapit na sa katawan niya. Walang sabi-sabi, pag-atungal naman ng mga ito, bigla itong sumugod. Ora mismo siya nitong pinagtulungan, dahilan para magtamo siya ng malalalim na kalmot sa kanyang katawan. Ano man ang gawin niyang paraan para makalayo sa mga ito, hindi siya nito pinagbibigyan.
hanggang sa dito na nagsimulang tumulong ang kabayo. Ayon kay Ukot, na kung hindi pa ito kumilos, paniguradong patay na siya. Mabuti na lang talaga, naramdaman nito ang kanyang hinaing, kung kaya't di na nito pinahintulutan pa ang mga nilalang na pinsalain siya. At dahil sa pakikipagtulungan nito, kaya na may madali nitong nadarag papalayo ang mga nilalang. Pagdistansya ng 4, ora mismo itong sinugod ng kabayo gamit ang buo nitong lakas. At sa loob ng ilang segundo, pinatag niya ang mga ito kasabay ng mga nakaumbok na lupa at bato. Literal na walang nakaligtas sa mga nilalang na yon, buhat sa hindi masukat na lakas ng nilalang. Matapos naman nila itong matalo, inilahad ni Tandang Maximiliano ang kanyang tagumpay. At sa paglipas ng mga araw, wala na siyang ibang ginawa kundi ang maghintay sa resulta ng pagsasanay ng kanyang ama. Matapos naman ang lahat ng yon, nakuha na nila ang mga gabay na magsisilbi nilang proteksyon sa bayan ng Ophir. Bagaman ligtas at walang panganib sa lugar, obligado silang magkaroon ng mga gabay bilang pagsunod sa batas at mandato ng sibilisasyon. Ito umanong pangunahing kailangan nila upang ituring silang kapantay ng tribo. Matapos naman itong mailahad ng lolo niya, hinintay na lamang nila ang pagbubukas ng lagusan. At sa pagsapit ng araw na nakatakda, tumungo sila sa isa sa mga bundok ng Sibuyan kung saan nababalot ng kagubatan. Ang bundok umanong yon ay hindi basta-bastang napapasok ng tao buhat sa kumakalat na hiwaga rito. Normal lang naman yon ayon sa kanyang lolo. Gawa ng bawat lagusan patungo sa Ophir ay likas na mayaman sa mga nilalang na hindi basta-bastang nakikita ng mga mata ng tao. At sa loob ng halos ilang araw nilang paglalakad, napasok nila ang gubat na punong-puno ng hiwaga. Sa sobrang hitik nito sa mga yaman ng kalikasan, pakiramdam noon ni Ukot, napadpad na sila sa kakaibang mundong hindi niya inaasahang mapuntahan. Ngunit ayon sa kanyang lolo, di pa umano ito ang Ophir, bagkus ito pa lamang ang paunang daan patungo rito. Inamin din ito na may 3 lagusan lang sa kabuoang bahagi ng bansa. Yung 2 nasa lugar ng Butuan at bayan ng Tayabas sa Quezon. Malayo ang pagitan nito sa bawat isa. Gawa ng ito na rin ang nagsisilbing proteksyon ng mga katutubo para hindi sila mapasok ng kung sino-sino. Nang marinig naman ni Ukot ang tungkol dito, abot langit ang kanyang naramdamang pagkamangha. Hindi niya mawari noon kung paano ito nangyari at kung sinong naglikha nito. Gayunpaman, kahit marami siyang katanungan, minabuti na lamang niyang wag na itong ipagsabi. Mas mainam kasi na sarilihin na lang niya ang mga bagay-bagay at hayaan niyang matuklasan ng kanyang sarili ang mga sagot ukol dito. Pagdating nila sa pusod ng gubat, natagpuan nila ang isang napakatandang puno. Sa lahat ng punong nasilayan niya, yon ang kakaiba sa lahat. Bukod sa may mga ugat ito sa sanga, napakaganda rin ng hugis ng mga dahon nito. Malawak ang sakop ng puno na animoy sa kabuuan ng gubat. Ito ang may pinakamalaking nasasakupan. At sa pinakagitnang bahagi naman ng katawan, meron silang nakitang isang maliit na lagusan. Kakasya lang doon ng tao at sa unang tingin, akalain mo talagang normal lang ito. Pero paglapit nila rito, matapos sambitin ng matanda ang mga buhay na salita, naramdaman nilang gumalaw ang puno. Paunti-unti, lumapit ang 2 malalaking sanga nito sa butas, kasabay ng paglikha nito ng isang puting liwanag. Nang masipat naman ni Lolo Maximiliano na handa na ang lagusan, agad itong pumasok habang hawak-hawak silang mag-ama. At sa isang kisap mata, napadpad sila sa isang mundo na hindi nila inaakalang totoo. Napakaganda ng bayan ng Ophir. Animoy sa libro mo lang ito malalamang umiiral.
Ang mga taong nakapalibot dito, merong bughaw na kulay. Napakabango ng simoy ng hangin, buhat sa dami ng mga lapnisang nabubuhay malapit sa bayan. At kung sa ating mundo singhalaga ito ng ginto, sa bayan ng Ophir, isa lang itong ordinaryong puno. Hindi ito pinagkakainteresan ng kung sino-sino dahil naniniwala ang mga katutubo, bawat puno at mga may buhay ay kaugnay ng espiritu ng may likha. Bago rin sila pumapatay ng mga hayop, sinisiguro nilang inaalay nila ito para sa Panginoon. Ganon din ang ginagawa nila sa mga lamang dagat upang mapanatili ang magandang ani. Pagpasok nila sa bayan, tumambad sa kanila ang mga ladrilyong ginto na nagsisilbing daanan patungo sa looban nito. Bawat linya ng daan ng ilog ay may mga ugat ng ginto at halos magkalat lang ang mga perlas na iniluwal ng mga kabibe. Magaganda rin ang mga uri ng isdang lumalangoy sa bawat linya ng ilog na halos bawat pagsilay mo rito, hindi mo akalaing totoo. At sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, bumungad sa kanila ang mga tahanang walang kahalintulad. Hindi ito kagaya ng ating mga kabahayan dahil meron itong mga sariling disenyo. Gawa rin sa mga ladrilyong ginto ang bawat pundasyon nito. At gawa naman sa mga pinagtibay na luwad ang mga dingding at mga bubong ng tahanan. May malalawak din itong hardin sa mga bakuran na pinamumuhayan ng iba't ibang pananim na napapakinabangan. Di kalayuan sa entrada ng bayan, merong mahabang tulay na may magkabilang malalaking estatwa sa bawat dulo nito. Ang mga estatwa ay pawang mga mandirigma na ayon kay Lolo Maximiliano, yon ang mga ninuno ng tribo na matagal nagbigay proteksyon sa Ophir laban sa mga nilalang na may masasamang intensyon. Mataas ang tulay na yon dahil ang ilalim nito ay daanan ng mga galyon patungo sa pantalan. Napakarami rin ng tao na halos sa bawat daang puntahan mo, literal na hindi mahulugan ng karayom. Gayunpaman kahit sa dami nito, payapa pa ring namumuhay ang karamihan. Wala ka raw makikitang kahit anong gulo, nakawan, at kung ano-ano pang mga bagay na likas na masasama. Marahil kaya hindi ito nangyayari sa lugar, ay dahil sa nakakapamuhay doon ng maayos ang mga tao. Magiliw din ng mga ito na parabang hindi nito alintana kahit mga dayo ang kanilang nakikita. Bawat isa rin sa mga ito, may mga kasakasamang gabay sa kanilang pamumuhay. Makalipas ang kalahating oras ng paglalakad, dito nila narating ang isang magarbong tahanan na may hahalin tulad mo sa isang palasyo kung titingnan. Nakatirik ito sa kabilang bahagi ng tulay, kung saan ayon kay Lolo Maximiliano, pawang matataas na antas lamang ng pamilya ang naninirahan. Inilahad din ito na yon ang bahay ng datu, kaya panatilihin nila ang paggalang sa kahit na sino na kanilang makakasalubong. Nang marating nila ang sala nito, bumungad sa kanila ang 4 na panauhin na nagmula rin sa mundo ng mga tao. Nabanggit sa kanya ng lolo niya na ang mga taong yon ay magigiting na antingero at ermitanyo. Ito ang koneksyon ng datu sa ating mundo upang kahit hindi na yon nakakabalik, meron pa rin itong nalalaman sa kung ano ang mga nangyayari rito. Pagsilay naman ng 4 sa kanila, dali-dali sila nitong pinalapit. Pag-upo naman nila katabi ang mga ito, nagsimula na yung makipag-usap sa lolo niya. Isa sa mga antingerong naroon ay likas na masiyahin at kahit hindi sila nito kilala, pilit yung nakikipaglapit sa kanila. Labis naman yung tinanggap nilang mag-ama. Gawa ng ramdam nila ang kabutihang namumutawi sa puso nito. Juancho ang pangalan ko. Ito si Miguel, si Alvaro at si Gregorio. Matagal na kaming kaibigan ng lolo mo. Kaya naman natutuwa kami na nakapagdala siya rito ng kanyang mga kamag-anak. Alam mo kasi sa aming 5, siya lang ang merong pamilya. Kami nga pati,
Matagal nang walang balita sa aming mga kamag-anak. Tila bang nilimot na nila kami, na para bang hindi man lang kami naging kaparte ng mga buhay nila. Gayunpaman, ipinagdarasal namin ang kanilang kaligtasan. Naway walang mangyari sa kanila at palagi silang malayo sa kapahamakan. Pagkarinig niya sa sinabi ng matanda, agad naman siyang nagpakilala, gayon din ang kanyang ama. Sa loob ng ilang minutong pag-uusap, hindi na halos nila namalayan ang pagdating ng dato sa kanilang harapan. Ang buong akala kasi noon ni Ukot, manggagawa lang ito dahil sa simple nitong suot. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ito na pala ang dato na namamahala sa kabuuang bayan ng Ophir. At sa kanilang pag-uusap, inilahad nito ang matatag nitong alyansa sa iba't ibang bansa. Ayon sa dato, kailangan nila itong gawin bilang pagsunod sa pangkalahatang batas ng tao. Obligado silang magbigay ng tulong sa kahit na sino, basta ba'y maganda ang layunin at nais ng mga bansang humihingi ng tulong. Dagdag pa ng dato na ang kayamanan ng Ophir ay may hahalin tulad sa karagatan na sa sobrang lalim, imposibleng masilayan ang hangganan. Sa pagpapatuloy naman ng pag-uusap, dito na nila tinalakay ang tungkol sa rason ng dato kung bakit sila nito pinapunta. May mga inilahad din itong detalye sa kanila ukol sa paparating na selebrasyon. Mariin din itong inilahad na huwag silang magdadalawang isip na lumapit sa kahit na sino kung meron silang gustong makuha at gawin. Tandaan ninyo, lahat na nakakapasok sa Ophir ay aming kadugo. Wala kayong dapat na ikahiya, basta ba'y malinis ang inyong konsensya. Gawin niyo kung ano sa inyo ay makapagpapasaya. Sabi sa akin ni Maximiliano, hangad niyang ipakita sa inyo ang aming kuta na pinagtatrabahuhan ng mga nilalang na pinaparusahan. Huwag kayong mag-alala, makikita niyo yon, ngunit patapusin na muna natin ang selebrasyon. Ayaw kung hindi kayo makakain, kaya naman isang tabi na muna natin ang tungkol dito. Wika ng dato sa kanila. Matapos naman itong makapagsalita, tumalikod na ito at sa kumpas ng kamay nito nagpakita sa kanila ang mga mandarigmang katutubo. Napakaganda ng tindig ng mga taong yun. Animoy sa unang tingin, masasabi mo talagang hindi sila basta-basta. Yun bang parang ipinanganak na silang mga mandarigma? Ayon sa kanya, 5 lang ang pangunahing kawal ng dato. Pero ang bawat isa sa mga yon, ayon sa kanyang lolo, kasing lakas ng 2 lehiyon ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ang mga pulang kalasag nitong kadikit ng kanilang katawan, nagbibigay sa kanila ng proteksyon mula sa lahat ng banta. At ang mga hawak nitong sibat at espada, hindi napupurol ng kahit na anong sandata. May mga matataas na antas din itong mutya na ibinaon sa kanilang katawan upang hanggang sa kanilang kamatayan, maging kaagapay at kaakibat na ito ng kanilang mga buhay. Nang marinig naman ni Okot ang tungkol dito, hindi niya maipagkakaila kung gaano siya namangha buhat sa mga nalaman niya. Nabanggit din ng tatay niya na kasama nilang tutungo sa kuta ang isa sa mga mandirigma upang magpakitang gilas sa kanila. Bagaman bawal sa mga itong pumatay, merong pagbubukod ang ganoong kataas na antas sa bayan ng Ophir. Subalit bago ito pumatay ng nilalang, kailangan sa isang duelo ito magaganap. Mapanganib ang ganoong sistema dahil sa oras na magabi ito, lalaya ang nilalang at hindi na nila ito magagalaw pa. Bagay na naging daan upang tanging ang mga mandirigma lamang na may pahintulot ng dato ang may kapasidad na pumunta sa lugar ng mga bilanggo at manggagawa. Nabanggit din ng dato, sa 3 araw sila aalis, kaya sa mga nalalabing araw, mas mainam na sanay na nila ang kanilang sarili upang makibagay sila sa kakaibang apoy na kanilang pupuntahan. Matapos ang naging pag-uusap, niyaya sila ng dato na kumain. Isipin ninyo
Hapunan pa lang pero napaka-enggrande na. 2 baka ang kinatay para sa kanila at halos manawa sila sa malalaking butil ng bigas na halos kasing kulay lang ng ginto. Lahat ng inihanda ng mga katutubo ay literal na walang tapon, kaya kahit punong-puno ang hapagkainan, napakaliit lang ng tira nito. Si Ukot nga, kung nataong nakakahinga pa, hindi pa yun titigil sa pagkain. Ito kasi ang unang beses na nakatikim siya ng ganoong pagkain, kaya naman gusto niya na itong sulitin. Subalit ayon sa datu, mas mainam na magdahan-dahan siya dahil paniguradong tataas lalo ang timbang niya sa loob lang ng 1 buwan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nerbyoso naman siyang tumawa. At pagkaraan lang ng araw na yon, unti-unti na silang nasanay sa napakagandang bayan. Ayon sa kanya, nakasing bango ng mga mamahaling pabango dito sa ating mundo ang hanging dumadaloy dito. Damang-dama mo rin ito kapag madaling araw, puhat sa malamig na simoy ng hangin. Hindi mo na rin kailangan pa ng pamaypay kapag gabi. Gawa ng sapat na ang lamig sa paligid para makatulog ng mahimbing. Napakapayapa rin ng Ophir Pinuno. Animoy lahat ng hinihiling mo naroon na. Kalayaan sa pagtatrabaho, matagal na buhay, malayo sa sakit, modernong mga kagamitan, at kung ano-ano pa, makikita mo na rito. Pero nakakamangha sa lahat, yung kawalan ng kahit na anong gulo sa bayan. Yun bang, ang mga tao roon ay nagkakaisa talaga at nagmamahalan. Dagdag pa niya na, kahit kaninong estranghero sila humihingi, binibigyan sila nito. At paunti-unti, nasasanay na rin siya sa mahikang dumadaloy dito. Lahat ng kilos mo, may makikita kang mahika na ginagamit ng mga katutubo. Gagapay na rin ng mga itong mga mutya. Kaya kahit mga ordinaryong mamamayan, merong ganoong uri ng biyaya. Hindi yun nililimitahan ng datu, sa kadahilan ng alam nito na karapatan ng bawat isa ang magkaroon ng ganon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananatili, naranasan nila ang pinakamasasayang araw ng buhay nila. Sa sobrang pagkagiliw nga noon ni Ukot, hindi na niya namalaya na tapos na pala ang selebrasyon. Basta gumising na lang siya, tapos na ang kasiyahan, puhat sa nakalipas na pista. At dahil dito, kailangan na nilang maghanda patungo sa lugar kung saan nakabilanggo ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pagkatapos ng 3 araw na paghahanda, umusad na ang grupo. Mula sa kabilang ibayo ng tulay, tinahak nila ang daan sa ilalim ng mga talon bago sila nakarating sa isang lagusan na patungo sa kabilang bahagi ng bayan. Gwardyado ng mga kawal ang hangganan para lamang masiguro na walang pupuslit dito na kung sino-sino. Pagsilay naman ito sa mga mandirigma na kanilang kasama, agad nitong iniangat ang malaking tipak ng bato na siyang nagsilbing pinto mula sa bayan ng Ophir at sa bilangguan. Habang itinataas ang batong yon, ramdam na nila ang nakakasulasok na amoy na siyang agarang pumatay sa malarosas na hangin na nililikha ng mga puno ng lapnisan. At sa isang kisap mata, bumungad sa kanila ang bahagi ng bayan kung saan nagtatago ang matinding panganib at kadiliman. Sa entrada pa lang, nakita na nila ang mga kawal na ibang-iba sa mga kawal na nasa bayan. Kung ang mga kawal kasi sa Ophir ay malulusog, sa bilangguan ay mga patpatin at halos bato-bato na ang katawan. Madudungis na rin ang mga ito, puhat sa minu-minutong pag-ulan sa lugar na yon ng mga maliliit na piraso ng uling. Napakatuyot din ang buong paligid kung saan wala ka ritong makikitang kahit isang nabubuhay na puno. At kung sa Ophir ay lagaslas lang ng hangin ang ingay na iyong maririnig, mula sa lugar na yon, walang kahit isang minutong hindi ka makakarinig ng mga sigaw ng mga nilalang na unti-unting binabawian ng buhay. Karamihan pagpapasan at pagtitibag ng malalaking bato ang pangunahing trabaho. Ngunit pagdating mo sa loob ng bilangguan,
Makikita mo rito ang malalaking makinarya na ginagamit sa pagbabantay ng mga kalasag ng kawal. Sa madaling sabi, ang pagawaang yon ay para sa mga armas at kagamitang pandigma. Hindi ito kayang lasunin ng kahit na sinong nilalang dahil ang bawat kagamitan ay pinapabanal bago ipasok sa bayan. Ito ang nagsisilbing seguridad ng mga katutubo para masigurong walang makakapasok na salot sa kanilang paraiso. Pagdating nila sa loob ng pagawaan, kapansin-pansin ang kawalan dito ng kawal. At ang tanging makikita mo lang roon ay ang mga nilalang na nasa orihinal nilang anyo. Bawat isa sa mga ito may mga kadenang nakadugtong sa kanilang mga puso upang masigurong hindi sila gagawa ng kahit na ano. Sa oras kasi na maputol ang mga kadenang ginto, dito na rin magtatapos ang kanilang mga buhay. Kumbaga, karugtong ng mga kadenang yon ang kanilang mga kaluluwa. Bagay na naging daan para makontrol ng mga kawal ang lahat ng nilalang na kanilang nadarakip. Habang pinagmamasdan naman nila ito, wala silang ibang nakikita kundi ang paulit-ulit na paninindak nito sa kanila. Ngunit sa harap ng mga batikang antingero, wala lang ito. Maging sila man kasi, aminado na ang lahat ng mga nilalang doon ay walang binatbat sa kanilang mga abilidad. Subalit habang binabagtas nila ang daan patungo sa malalim na bahagi ng pagawaan, kapansin-pansin ang tila bang pagbigat ng ihip ng hangin. Ayon sa mandirigma na kanilang kasama, nakakulong sa ilalim nito ang mga matataas na antas ng nilalang na nahuli nila. Hindi nila yun pinapasama sa mga ordinaryong manggagawa dahil sa posibilidad na maghasik ito ng kaguluhan sa itaas. Nabanggit din ito na ang mga nilalang na yon ay hindi nakakalabas sa kanilang mga kulungan at mananatili sila roon hanggang sa sila'y mamatay. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito nila nakasalubong ang iilan sa mga kawal. Taliwas sa mga kawal na nakita nila sa itaas, ang mga kawal doon ay tila bang hindi pangkaraniwan ang mga anyo. Halos lahat sila purong dugo ng mga engkanto, kaya naman sa paulit-ulit nilang pagsalubong dito, hindi niya maiwasang magtanong ukol sa dahilan ng dato kung bakit mga engkanto ang kanyang pinababantay sa mga ito. Huwag mong mamaliitin ang mga kawal na yan, sapagkat bawat isa sa mga nakikita mo ay mga prinsipe sa kanilang mga lahi. Narito sila upang ialay ang kanilang buhay sa Ophir, alang-alang sa katahimikan ng lahat ng impyernong umiiral sa mundong ito. Nagkasundo ang bawat lahi sa gantong ritual at matagal na itong panata ng bawat tribo. Wika ng kawal sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya umimik. At makalipas pa ang halos isang oras, narating nila ang unang parte ng silid kung saan may mga talo ng mga likidong apoy. Sa bukana pa lang nito, kapansin-pansin na ang makakapal na rehas na nagsisilbing bilangguan sa bawat nilalang na nagbibigay ng matinding banta sa bayan. Ayon kay Ukot, karamihan sa mga ito ay walang lahing tao, bagkus purong mga demonyo mismo. Ngunit sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, meron silang mga nakitang personalidad na nagmula sa mundo ng mga tao. Ang mga ito umano ayon sa kawal ay nagtaglay ng malalim na aral na kayang pumuksa ng lahat ng may buhay. Kalimitan sa mga ito, halo-halo ang lihim na karunungang taglay, kaya naman lahat ng pagsumpang alam nila iginapos nila sa mga ito. Dagdag pa nito na, hindi yun ang pakay nila dahil hangad ng kawal na makita nila ang reyna ng mga gabunan na ilang siglo nang nakakulong dito. Umiral yun ang panahon pa ng kadiliman at kilalang nagtataglay ng samot-saring mahika. Kilala rin itong anwar ng mga mangkukulam na ang ibig sabihin gumagamit ng mga ipinagbabawal na aral. Mapanganib ang simpleng paglapit dito, kaya hanggat maaari, isinantabi nila ang kanilang mga pagnanais at hangarin. Nang marinig naman nila Ukot ang sinabi nito,
Agad naman silang sumang-ayon. Pagsilay naman dito ng kawal, agad naman itong umusad hanggang sa marating na nito ang isang namumukod tanging selda na pinalilibutan ng talon ng apoy. Taliwas sa mga naunang selda, nakabukod ito sa lahat. Ang mga apoy din ang nagsisilbing pangontra ng mga mahika nito upang hindi niya yun basta-bastang magagamit sa iba. Matapos naman yung mailahad ng kawal, tahimik na sila ritong lumapit. Ngunit hindi pa man sila nakakarating sa harapan ng selda, narinig na nila itong tumawa kasabay ng pagkakaroon ng siga ng lahat ng sulong nasa loob ng selda. Segundo lang ang naging pagitan bago bumungad sa kanila ang isang nilalang. Taliwas sa inaakala ni Ukot na isa yung matandang hukluban, ang tumambad sa kanya ay isang dalagang may magandang muka. Gayunpaman, hindi nito maitatago ang bakas ng totoo nitong anyo. Bukod kasi sa nakasuot ito ng mga kasuotang gawa sa buto at balat ng tao, kapansin-pansin din ng korona nito na merong nakalutang na matang gawa sa purong anino. At kahit nakagapos ng mga kadena ang nilalang, tila bang komportable ito sa kasalukuyan nitong estado. Pangisi-ngisi lang ito habang pinagsisilbihan nyo ng mga uod at alupihang sa paglipas ng panahon na sanay ng mabuhay sa ganoong uri ng klima. Kung titingnan din ng mga insektong yon, makikita mong nagkaroon na ng ebolusyon at pagbabago ang mga wangis nito. Kung ang mga normal kasing alupihan ay maliliit, ang mga alupihang nagbibigay tulong dito ay halos kasing laki na ng mga braso. Binabalot din ng alikabok ang bawat katawan ng uod nang sa gayoy hindi ito masunog sa napakainit na sahig ng selda. Ngunit kahit kasyang-kasyang mga ito sa lagusan ng kulungan, wala umano itong kapangyarihan na lumabas. Dahil sa sandaling gawin ito ng mga insekto ng reyna, malulusaw ang mga ito sa mga nakabaon doong pangontra. Nabanggit din ng kawal na sa mga sandaling yon, ang tanging nagbibigay panganib at banta sa kanila ay ang kanilang mga sarili. Ngunit hindi na ito magtatagal dahil sa puntong yon, nagdesisyon na itong tapusin ng reyna ng mga gabunan. Matapos naman itong marinig nila Ukot, medyo nabahala sila kasi hindi biro ang binitawang salaysay ng mandirigma. Sa sandali kasing makalaya ang ganoong uri ng nilalang, malalagay sa panganib hindi lang ang mundo nito, kundi maging mundo ng mga tao. Dahil dito, agad naman yung kinumbinse nila One-Shot Miguel na mapanganib ang kanyang mga binabalak, subalit hindi ito nakinig. Nakita niyo naman siguro ang sitwasyon ng mga kawal dito. Matagal na silang ganyan, magmula noong nahuli namin ang demonyong ito. Matindi ang naranasan nilang hirap at marami na rin sa amin ang nagbuwis ng buhay dahil sa salot na patuloy nitong ikinakalat dito sa lugar. Ngayon, kung mapapaslang ko siya, ibig sabihin nun, may sasalba ko rin ang buhay ng maraming kawal. Hindi ko ito gagawin para sa aking hangarin, bagkus gagawin ko ito para sa ikabubuti ng nakararami. Kilala niyo ako. Sa lahat ng mandirigma ng datu, ako ang pinakapantas sa lahat. Hindi ako papasok sa isang gulo kung alam kong hindi magiging maganda ang kalalabasan nito. Magtiwala kayo. Matatalo ko ang nilalang na yan. Matapang nitong wika. Dahil sa sinabi nito, walang kahit isa sa kanila ang nagkaroon ng lakas ng loob para sumagot. Naniniwala sila na alam ng kawal ang mga sinasabi niya, kaya naman wala na sila sa poder para magduda o gumawa ng kahit na anong kalokohan. Nang mapansin naman yon ng nilalang, agad sila nitong inanyayahan na lumabas na muna sa bilangguan. Nabanggit nito na sa ibabaw ng bilangguan mangyayari ang duelo, kaya mas mainam na dito na sila maghintay. Dagdag pa nito na may espesyal silang mekanismo na ginagamit para itaas ang mga bilanggo mula sa mga kulungang nasa ilalim ng lupa. Matapos ang kanilang pag-uusap, pinili naman nilang sumunod. Pagdating nila sa ibabaw,
Tinipon ng mandirigma ang lahat ng kawal upang ibigay ang kanyang abiso ukol sa nalalapit na duelo. Pagkarinig naman ito sa sinabi ng mandirigma, bakas sa kanilang mukha ang pag-asa at pagkabahala. Na parabang sa puntong yon, malabo para sa kanila kung sino ang magwawagi. Natatakot man ang mga ito, dali-daling bumalik sa bayan ng Ophir ang mga kawal na inutusan nito. At pagkaraan lang ng ilang oras, bitbit na ng mga itong pangunahing baluti ng mandirigma na ginagamit nito sa digmaan. Taliwas sa suot nito, binabalot ng pula at gintong kulay ang baluti at kalasag nito. Kakaiba rin ang kurbanang dinala nitong espada at halos lahat ng kagamitang yon, hindi bababa sa 100 kilo ang bigat. Kaya niya ito nasabi ay dahil sa siya mismo, sinubukan niyang iangat ang armas na gagamitin ng mandirigma. Ngunit sa kasamaang palad, kahit ginamit na niya ang buo niyang lakas, ni hindi man lang niya ito naiangat o nausog. Nakapagtataka man yun para kay Ukot, kalaunay naliwanagan na rin siya matapos ilahad ng lolo niya ang mga dahilan kung bakit napakabigat nito. Una, may mga nakabigkis na mutya sa bawat kagamitan. At ikalawa, tanging ang mga pinagpandayan lamang nito ang may abilidad na gumamit dito. Mariinding inilahad ni Lolo Maximiliano na wala silang ideya kung gaano sila kapalad na makita ang ganoong uri ng mga armas. Piling mga tao lang ang nabibigyan ng ganoong pagkakataon, kaya mas mainam na sulitin nila ito. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, dito na tuluyang naghanda ang mandirigma. At pagkaraan lamang ng 5 oras, nakita nila ang malaking bitak sa lupa kasabay ng pag-angat ng mga kapisanang gawa sa purong bato. May mga kadena ring dumaraan sa mga espesyal na mekanismo upang maiangat ang kulungan. At habang abala sila sa ganoong pangyayari, dali-dali namang naghanda ang mga kawal upang maitarak sa lupa ang mga barikadang gawa sa kahoy na magsisilbi nilang proteksyon paglabas ng nilalang. Sa pamamagitan kasi ng mga kahoy na yon, makakapaglikha sila ng hindi nakikitang harang na kayang pumigil sa anumang uri ng atake. Matapos nila itong maisakatuparan, dito na sila tahimik na naghintay sa pag-angat ng bilangguan ng reyna. Ultimo, mga manggagawa ay napahinto sa kanilang mga trabaho dahil sa labis na pagkamangha mula sa napakabigat na presensyang unti-unting kumakawala sa lupa. Ilang minuto naman bago sumapit ang duelo, dumating ang datu kasama ang 4 na mandirigma nito. Inaasahan nito na magre-rebelde sa kanila ang lahat ng manggagawa, kaya naman habang hindi pa sumisiklab ang paparating na kaguluhan, sinigurado na nilang hinding-hindi sa kanila makakalaban ang mga nilalang. Pagkatapos naman itong maipatupad ng datu, saka pa lamang nila nakita ang bubunga ng bilangguan. Habang umaangat ito, doon na sila nakakarinig ng malalakas na atungal kasabay ng unti-unting pagyanig ng buong paligid. Mabilis ding nagkaroon ng bitak ang mga bakal na pumipigil dito hanggang sa bigla na lamang itong nawasak kahit hindi pa ito nakakarating sa ibabaw ng lupa. Bahagyang napuno ng usok ang buong paligid na sinabayan naman ng pagtahimik ng lahat ng nagmamasid. Maya-maya pa, dito na nila narinig ang dagungdong ng kalasag ng mandirigma buhat sa ginagawa nitong paghampas dito gamit ang kanyang espada. Sinasabayan din niyo ng mga puting liwanag na animoy dahil sa ginagawa nito na kapaglilikhayo ng mga kidlat. Pagsigaw naman ng mandirigma, dito na nawala ang usok sa paligid at sa isang iglap nakita nila ang reyna ng mga gabunan na nakatayo sa gitna ng mga lagusang nilikha nito. Ang mga lagusang yon ay nananatiling nakabukas buhat sa tulong ng mga kalansay ng mga nilalang na namatay sa lugar. Hindi nila mawari kung papaano ito nangyayari, ngunit ayon sa datu, marahil ay ginagamit ng reyna ang mga abilidad nito mula sa panahon ng kanyang paghahari. At kung hindi ito nagkakamali,
Ang mga ganoong uri ng lagusan ay may kakayahang makapagtawag ng mga nilalang na naninirahan sa madilim na bahagi ng mundo ng mga engkanto. Paglutang naman ng reyna sa lupa buhat sa pagkumpas ng mga pakpak nitong gawa sa buto at balat. Dito na mabilis na lumabas ang mga matatapat nitong alagad. Pagsilay naman dito ng mandirigma, dahan-dahan itong lumuhod habang taimtim na nananalangin. Akala ni Ukoy kung ano lang ang gagawin nito. Pero sa isang iglap, nakita niya ang pagsiahon mula sa alikabok ng mga nilalang nakawangis nito. At nang magkaroon na yon ng buhay, walang takot itong nakipaglaban sa mga nilalang. Matapos itong gawin ng mandirigma, muli itong nagsambit ng dasal hanggang sa lumabas na ang mga gintong liwanag sa likod nito na siyang nagsisilbi nitong mga pakpak. Unti-unti na ring nagliwanag ang kanyang mga mata kasabay ng pagkakaroon ng baga ng kanyang sandata. Lumabas na rin ang mahabang tinik na punong-puno ng lason mula sa kanyang kalasag na siya namang labis na ikinatuwa ng lahat ng kawal na nagmamasid. Hindi ka araw-araw makakakita ng ganito. Alam mo ba, Maximiliano, na ang wangis ng kawal ko ngayon ang siyang pinakamataas sa anyong pwedeng makamit ng isang mandirigma? Para sa lahat ng kawal ng Ophir, ang gintong anyo ay biyaya ng Diyos ng digmaan at bibihira lamang sa kanilang may kakayahang magtaglay niyan. Daraan ka muna sa butas ng karayom bago mo maabot ang ganoong uri ng antas. Sa estado ng aking mandirigma at sa sitwasyon ng kanyang kalaban, alam ko na kung sino ang magwawagi. Hindi ko minamalit ang reyna ng mga gabunan, ngunit sa taglay ng kanyang pagkakakulong, duda ko na ang lahat ng kanyang abilidad ay naiselyo na sa haba ng panahong inilagi niya rito sa loob. Kumpiyansang wika ng datu. Nang marinig nila ang sinabi nito, hindi na sila umimik. Sa mga sandaling yun kasi, wala pa sila sa puder para sumang-ayon o kahit magbigay man lang ng mga sarili nilang opinyon. Makalipas pa ang ilang minuto, dito na nagsimula ang totoong laban. Habang abala ang mga wangis na nilikha nito sa pamamagitan ng dasal, dahan-dahan naman siyang naglakbay mula sa itaas kung saan yun nagpapang-abot. Pagsilay naman dito ng reyna, tuluyan na itong nagpalit ng anyo habang naghanap ng tiyempo kung kailan ito susugod. Ayon kay Ukot, bigla itong tinubuan ng makapal na kaliskis sa buo nitong katawan tapos mabilis na humaba ang mga bisig nito. Napalitan din ng mismong kamay ng nilalang ng kuko na parang may hahalin tulad mo sa agila, ngunit may ilang dangkal na haba. Unang silay pa lang, alam niya na may kalalagyan ng kawal sa sandaling tamaan nito ng sandata ng reyna, kaya naman habang hindi pa nagpapang-abot ang dalawa, taimtim siyang nanalangin. Maya-maya pa, nang magkalapit na ang mga ito, niyanig ng malakas na hangin ng paligid na kusang nabubuo mula sa paglapat ng mga sandata nito. Kakaibang puwersa ang kanilang naranasan noon. Sa puntong itong si Ukot ay hirap ng makatayo buhat sa paulit-ulit na pagtama nito sa kanyang katawan. Kung hindi nga sila nahawakan ng lolo niya, paniguradong kung saan-saan na sila tumilapon. Makalipas pa ang ilang minuto, nagawa itong matadyakan ng mandirigma at maihambalos sa lupa. Paglagpak nito sa sarili nitong kulungan, agad din naman yung tumayo habang nagpapakawala ng nakakabinging sigaw. Dahil sa pangyayari, mabilis naman yung sinugod ng kawal, taglay ang buo nitong lakas at abilidad. Alam nito na hindi ubra sa kanya ang reyna sa malapitang kumbate, kaya naman yon ang ginawa niya. At sa loob ng halos kalahating oras nilang pagbubuno, lahat ng pag-atake nito ay walang kahirap-hirap na nasasangga ng kanyang kalasag. Halos lahat ng nakakalasong tinik ay naputol na ng reyna, ngunit hindi mo ito makikitaan ng kahit na anong panghihina. At sa kabila naman ng walang sawa nitong pag-atake, kapansin-pansin ang mga bitak sa kalasag ng mandirigma. Nakita rin nila kung papaano yun mawala ng lakas, kaya habang tumatagal ang duelo,
Lahat ng kawal na nagmamasid ay literal na kinakabahan at nag-aalala na sa magiging kahahantungan nito. Mabuti na lang talaga, sadyang tuso ang mandirigma. Inakala kasi ng reyna na iisang sandata lamang ang hawak nito, kaya naman naging kampante ito. Di naglaon, matapos nitong mabasag ang kalasag, laking gulat na lamang nito nang may hinugot ang kawal na isang latigong gawa sa bakal. At sa paulit-ulit na paghambalos nito rito, binalot ito ng baga hanggang sa tumagos na ito sa kaliskis ng nilalang. Agarang naputol nito ang braso ng reyna na siya namang naging daan para tuluyan na itong maputulan gamit ang pakpak nitong gawa sa purong liwanag. Dahil sa pangyayari, hindi na nakakilos ang nilalang, kaya naman nang makahanap ng pagkakataon ng kawal, hindi na ito nagdalawang isip na putulin ang ulo nito. Matapos naman niya yung gawin, bigla itong gumulong sa lupa, kasabay ng pag-atungal ng lahat ng mga nilalang na dumaraan sa lagusan. Segundo lang ang lumipas nang tuluyang maabo ang mga ito dahil sa kawalan ng proteksyon na nagmumula sa kanilang Panginoon. Ngunit sa likod ng pagkatalo ng mga alagad nito, nanatili pa ring buhay ang nilalang. Huli na nang malaman ng dato na isinumpa pala ng reyna ang sarili nitong katawan upang magkaroon ito ng walang hanggang buhay. Subalit kahit anong gawin itong panunumpa sa mortal nitong katawan, hindi pa rin ito maipagkakaila na merong katapusan ng lahat. Alam ng dato na ang immortal lang sa kanya ay ang kanyang kaluluwa, kaya naman hanggat hindi pa ito nakakatakas, ikinulong na nila ito sa isang banga. At ang ulot katawan naman nito, sinunog nila sa talo ng apoy at asupre nang sa gayoy mabura sa mundo ang kahit katiting nitong bakas. Matapos itong maisakatuparan ng mandirigma, matinding piging at selebrasyon ang sumalubong dito. Lahat ng mga tao sa Ophir ay buong pusong nagalak, buhat sa ipinamalas nitong tagumpay at kadakilaan. Lumipas pa ang mga araw. Unti-unti nang bumabalik ang kaayusan sa bilangguan. Ang mga kawal ay naging malusog na ulit, na wala ang bumabalot na alikabok sa langit at bibihira na lamang umulan ng maliliit na piraso ng uling sa paligid. Nang hina na rin ng mga manggagawa dahil sa pagkapatid ng pagtanggap nila ng lakas mula sa reyna ng mga gabunan. At magmula rin noong natalo ito, walang gabi na hindi umiiyak ang mga nilalang na nasa seldang nasa ilalim ng lupa. Tila bang kanilang ipinapahiwatig sa mundo na ang kaisa-isa nilang pag-asa para doon ay makatakas ay nawala na. Hindi naman yun problema para sa mga kawal. Sa kadahilan ng noon pa man, tanging ang reyna lamang ang nagbibigay sa kanila ng takot at matinding pagkasindak. Ngayong wala na ito, masasabing kontrolado na nila ang kabuuan ng bilangguan. Makalipas ang isang buwang pananatili, tapos na ang paninirahan nila sa Ophir. Sa kasamaang palad, pagbalik nila sa mundo ng mga tao, ito na rin ang huling pagbisita nila rito. Ilang araw kasi magmula noong sila ay makauwi, nawala na naman si Lolo Maximiliano. At hanggang sa pagtanda ni Ukot, na natiling palaisipan at misteryo sa kanila ang kinaroroonan nito. May mga kadugo silang nagsasabi na matagal nang pumanaw ang matanda. Ngunit para sa kanya, malakas ang kutob niya na buhay pa ito at kasalukuyang naninirahan sa bayan ng Ophir. Laking pasasalamat na rin niya sa kanyang lolo dahil alam niya sa kanyang sarili na sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, siya ang pinakaswerte dahil nasaksihan niya ang paghaharap ng mandirigma ng Ophir at unang reyna ng mga gabunan.